Hello sa inyong lahat. Hello, tingnan nyo naman. Ang dami ng snow namin ngayon. Ito ang pa-New Year sa amin. Snow, snow. Ayan. Talagang ano yan. Tingnan mo naman, oh. Mula dyan sa bintana namin, ayan na ang snow. Yan. Yan na kakapal ang snow namin. Grabe. Ayan ang snow. Pero ang ganda tingnan. Kaya lang, sobra naman ang lamig, di ba? Hindi na mo yung atip namin. Sobra sa dami ng snow ngayon. Ano sa amin ngayon? Snowstorm. Ayan. Nakikita niyo yung snow? Oh, tingnan mo yung taas. Oh. Parang may ano na siya. Oh. Ayan. Oh. Diba? Yan ang ano namin dito. Ang snow namin dito. Yan. Oh. Yan. Oh, marami na rin. Diba? Oh. Yan. Dami ng snow namin. Oh, diba? Oh, ganda tingnan. Yes, snow. Sobra ang dami ng snow. Diba? Nakakaano eh. Ang ganda tingnan. Yan, oh, tingnan mo dito sa isa din. Taga-ano na sa akin. Taga-bewang na sa akin yung snow. Ayan, oh. Ang dami kaya. Oh, tingnan mo. Taga-bewang na yung snow sa akin. Mamaya pag lumabas ako, ano na yung ano ko. Baka mamaya hanggang taga-ano na sa akin. Taga-hawak na. Taga-hawak na yung snow. Yan po. Ang ano namin dito. Ang kalagayan namin dito. Tingnan mo, ang ganda. Tingnan ng snow talaga pag malalaki yung ano niya, flakes. Ang ganda tingnan. Oh, kala mo. Hindi malamig, no? Ang ganda lang sa ano, mata. Ang ganda sa mata. Diba? Nag-uumapaw ang aming snow. Snow. Let it snow. Sa dami ng snow. Lalo na pag umano pa yan, humangin pa yan. So, yan po. Yan po ang kapaligiran namin dito ngayon. Ito ang nakukuha namin pag winter. Pag winter time dito. Snow, hindi ulan. Okay. See you again next time. Subscribe my YouTube channel, Lisa in the Woods, at ang aking page na Lisa Waray Upay Habukid. Thank you for watching. Love you. Bye-bye.